Ang Provincial Government ng Pangasinan kasama ang Center for Pangasinan Studies o CPS ay maglulunsad ng isang forum na tatawaging Bakal Tan-awaran. Tungkol ito sa makasaysayang Lingayen Gulf Landings at World War II sa ikawalong araw ng Enero na gaganapin sa Pangasinan Training and Development Center 2 mula 1:00 ng hapon hanggang 5:00. Resource speaker ang kilalang historian at World War II expert na si Dr. Ricardo Jose na isang professor sa College of Social Sciences and Philosophy of the University of the Philippines, Diliman. Ang nasabing forum ay suportado ng National Historical at Cultural Commission. Bahagi ito ng preparasyon sa ika-75 anibersaryo ng Lingayen Gulf Landings at ika-13 Pangasinan Veterans Day na gaganapin naman sa Veterans Memorial Park sa Capitol Complex sa January 9. Sisimulan ito sa isang misa kasama si Bishop Socrates Villegas. Kasunod ang wreath-laying ceremony sa ganap na 8:15 ng umaga sa pangunguna ni Governor Amado Pogi I. Espino III. Susundan ito ng commemorative program na dadaluhan ni DILG Secretary Eduardo Año bilang honored guest speaker kung saan kasama niya si Governor Espino na mamimigay ng 75th Lingayen Gulf Landings commemorative medallions sa mga World War II veterans. Sunod naman ang inaugurasyon ng Royal Australian Navy Marker na pangungunahan ng provincial officials at Australian officials kasama si Australian Ambassador Stephen Robinson. Mabibigyan din ng US Congressional Gold Medals ang 30 pinakamatandang veteran ng World War II sa pangunguna ni US Embassy Senior Defense Officer Stephen Ma. Magkakaroon din ng medical mission at distribution of tokens para sa mga veterans. Pagsapit ng 6:00 ng gabi, handog ng provincial government ang film showing tungkol sa heroism of World War II veterans at Allied forces sa Capitol Plaza.